So, sa video na to, may nagtanong na atheist kay Soriano. Ang tanong ng atheist basically ay, paano mo ako mapapaniwala na totoo ang Diyos kung wala ang Biblia? Hello, Brother Eli. Magandang gabi po mula dito sa Daat Camarines Norte. Isa po akong ateista. Ngayon, paano mo ako mapapaniwala na totoo ang Diyos kung sakaling walang Biblia? At kung totoo ang Diyos, bakit ginawa niya ang mga kasalanan? Kasi, alam niyo po, Brother Eli, ateista na po ako, matagal na kasi po. Dahilan na rin po sa wala naman talagang tunay na basihan kung bakit talaga totoo ang Diyos. Ngayon, paano mo ako mapapaniwala? Alam mo, kapatid, ganito yon. Yung mag-isip ka na walang Diyos, no? Saan mo kinuha yung isip na walang Diyos? Kung ikaw ang tanungin ko ngayon, paano mo ako mapapaniwalang walang Diyos? Babalik ko sa'yo. Sandali kapatid. Nag-a-analyze lang tayo. Sinasagot kita, pero in a way for you to analyze. There are two schools of thought. More than 70% of humanity, more than 70% of them believe that there is God. Only a little less than 20% are agnostics and atheists. Mas kakaunti kayo. Mas marami kaming naniniwala sa Diyos. Ngayon, meron dalawa ngayong schools of thought. May Diyos, walang Diyos. Saan mo kinuha yung notion na walang Diyos? Paano mo ko paniniwalain na walang Diyos? Gaya nung tinatanong mo sa akin, na paano kita papaniwalain na may Diyos? To be fair, what you are asking me, you also have to ask yourself para maging makatarungan, ba't ba ako naniniwalang walang Diyos? Sino ba nagsabi sa akin na walang Diyos? Tatanungin mo naman ako ngayon sa akin, ba't ba ako naniniwalang may Diyos? Sino ba nagsabi sa akin may Diyos? Ang nagsabi sa akin may Diyos, ang Biblia. No? Pero ang sabi mo, ay sagutin kita ng walang Biblia, which is very hard. Pero susubukin kong sagutin kita ng walang Biblia. Eto. Dalawang part ng video na to, pero dito na lang tayo mag-concentrate sa second part kung saan diniscuss niya yung proof of God niya outside of the Bible. Okay, ito na. But now, because of the science of microbiology, thanks God, because of the invention of high-powered microscope. Teka lang Pinasalamatan niya yung God niya sa pagkakaimbento ng microscope. Isipin mo yung anak mo nag-aaral. At ang tanong ng teacher ay, who invented the microscope? Nadinig ng anak mo yan. Okay lang ba sa'yo ang sagot ng anak mo ay, God invented the microscope? Hindi nakakatuwa, di ba? It promotes scientific illiteracy and ignorance. Anong Tagalog na illiteracy? Hindi marunong magbasa o magsulat. Ayoko nang Tagalogin yung ignorance, baka may mainis na naman. Noong 1665, si Robert Hooke ay nakagawa ng unang-unang klase na nagamit na microscope. Compound microscope ang tawag. Nakakakita ng up to 20 times ng nakikita ng mata. Siya din yung unang nakapag-obserba na may maliliit na dibisyon yung mga organismo na tinawag niya na cells. Kasi kamukha sila ng mga cells na maliliit na kwarto na natira ng mga monks. Yan, parang ganyan, After 5 years, noong 1670, si Anton van Leeuwenhoek nakagawa ng Siemens microscope na up to 200 times ang lakas. For the first time, nakita na yung mga bacteria, yeast, sperm, at yung mga blood cells. Pero after ilang century pang lumipas, bago pa nag-improve ng husto yung mga microscope. At noong 1839, nagawa yung cell theory ng dalawang German scientist sa tulong ng mas improved na microscope. Dito na natin nalaman kung paano nagagawa, lumalaki at namamatay yung mga living things, paano kumakalat yung cancer at yung iba pang mga sakit. Mahaba pa ang history ng microscope, pinaikli ko pa yon. So anong mas gusto mong sagot ng anak mo sa tanong na who invented the microscope? Well, alam ko, iniisip ng mga believers dyan. Sasabihin nyo, niliteral ko. Malamang ang ibig sabihin ni Soriano ay kinakasangkapan ni God yung mga tao para makaimbento ng mga bagay-bagay. Ang sagot ko naman dyan ay, yan tayo Kaya pala lahat na lang ng invention, lahat ng technology, lahat galing sa mga kanya-kanyang God nyo. Kung ganun pala, sana sinabay na ni God yung microscope sa creation, di ba? Mahirap ba yun sa isang pinakamakapangyarihan at pinakamatalinong nilalang? Ang dami sanang sakit at pagkamatay ng milyon-milyong tao ang naiwasan kung noon pa may microscope na. Tuberculosis, influenza, smallpox, polio, at madami pa. Anyway, God works in mysterious ways nga pala. Nakalimutan ko. Sorry. Ano ba yan? Okay, let's continue. We were able to penetrate the cells. And penetrating the cells, we have found things that exist in the cells. And microbiology have proved that the cell is a universe by itself with the proton, the neuron, and the atom there. And there are
There are still other things there. And that is the DNA, that is the chromosomes. Those are the things that are wonderful to know now. Ano yon? Every living thing has its DNA, has its genes. And every living thing has the pattern of the offspring in the DNA. Kung ano yung nakasulat sa DNA, which is the blueprint, will be transferred from the parent to the child or to the offspring. Kaya yung pattern ng existence ng bakterya, kung halimbawa, cyanobacteria ka ngayon, hindi ka pwedeng maging bukas na ibang klaseng bakterya. Kasi meron kang genes na nagdidictate kung ano magiging pattern ng magiging anak mo. Kaya ang tao, merong 46 chromosomes ang bawat cells mo, andun sa mga chromosomes at sa mga cells, andun yung mga DNA, andun yung mga pattern of your yung anak mo yun ay tatransfer niya dun sa anak niya. Kaya mag-billion-billion taon man kung sakali, hindi mababago. Kasi merong blueprint ang bawat living creature. Okay. Medyo mahaba yung sagot ko. Didetalyihin ko para mas maintindihan ng mas marami, hopefully. Hindi ako scientist, pero ito yung mga alam ko at yung mga na-research ko. May tama naman sa sinabi niya. Pero sa huling part, may problema. So by 1830s, naintindihan na natin yung maigi yung cells. Lahat ng nabubuhay na organismo ay binubuo ng mga cells. Iba't ibang klase. Merong blood cells, hair cells, skin cells, etc. Lahat ng cells ay may membrane, tapos yung cytoplasm, then nucleus or yung center ng cell. Tapos sa loob nito, yung mga chromosomes. Ang itsura nito sa microscope ay parang mga spiral na hagdan. Ang DNA ay may 4 na chemicals. Ang initials ay letters A, G, C, T. Yung pagkakasunod-sunod ng letters or pattern ng sequence niyan, ang tawag ay genes. Imagine mo, ang isang malaking book gaya ng dictionary. Kada page ay puno ng 4 na letters lang, A, G, C, T. Sabi nila, ang isang tao merong approximately 3 billion letters or mga 800 na makakapal na dictionary ang katumbas. Kaya siya tinawag na blueprint of all living things kasi nandyan din yung instruction sa cell mo na nagsasabi kung magiging matangos ilong mo, kulay ng mata mo, or kung payatin ka o chubby ka. Kasama na din kung prone ka sa mga ibang sakit. Yan yung mga napasa sa atin ng mga magulang natin mula pa sa mga ninuno natin. So far, pareho kami halos ng sinabi ni Soriano, pero ito yung hindi niya nabanggit. Sa pag-aaral ng mga genes or nung patterns ng DNA, nakita na marami tayong shared na genes sa ibang mga organismo. Isang example dyan ay yung gene na tinatawag na ribosome. Itong gene na to ay tumutulong na gawing protein ang byproduct ng ibang genes. So yun yung pinaka-basic na explanation na ginagawa ng gene na yan. Sa 10 milyong species na nabubuhay sa mundo, wala kang makikita ni isa sa lahat ng mga ibon, unggoy, langaw, pati lahat ng maliliit na bakterya at mga viruses. Lahat ay merong gene na ribosome. Bukod dyan, tayong mga tao meron pang around 145 genes na sinishare natin sa iba-iba pang mga organismo sa mundo. Yan lang yung alam natin sa ngayon. Pero meron pang ibang pwedeng ma-discover in the future. So pag inisip mo, kung unique tayo mga tao, bakit ang dami nating gene na meron din ng ibang organismo? At ibig sabihin, yung mga gene na yan, napasa-pasa sa lahat ng organismo na nasa mundo ngayon, kasama tayong mga tao. So kung ikaw, mabubuhay ka ng 80 years old, swerte ka na nun, di ba? Pero imagine mo, yung karamihan sa genes na yan, buhay na for billions of years at patuloy pang mabubuhay kahit mawala pa tayong mga tao. Tuloy-tuloy lang sila as long as yung kondisyon sa mundo, kaya nila mag-survive. So paano natin nalaman na buhay na yung mga genes na yan billions of years ago pa? Ganito yan. Yung mga cyanobacteria na binanggit din ni Soriano, meron silang gene na yan. At sa katagalan ng panahon, nagkukumpul-kumpul yung mga cyanobacteria at nagiging parang bato sila na tinatawag na stromatolites. Although konti na lang, hanggang ngayon meron pa din yan sa Bahamas at Australia. At base sa pagkuha ng edad ng mga stromatolites, nalaman natin na around 3.5 billion years old na sila. At yun din yung isa sa pinakamatandang uri ng masasabi nating buhay na organismo na nag-survive sa mundo. At alam nyo ba, 20 years ago, pinag-aralan yung genes at chromosomes ng mga tao. At mga 10 years ago naman, yung sa mga chimpanzee. Nung kinumpara yung mga chromosomes ng mga tao sa mga unggoy na chimpanzee, parehong-pareho ang itsura. Except, imbes na 46 ay 48 yung sa kanila. So, sobra ng isang pares. After pag-aralan pa ito, nakita na nagkaiba lang tayo ng chimpanzee sa kaisa-isang chromosome. Pero yung extra chromosome ng mga chimpanzee ay meron din pala tayo. Yun nga lang, imbes na putol, nakakonect ito sa isang chromosome natin, kaya't naging 46 ang bilang nung sa ating mga tao. Wait lang, hindi ko sinasabing unggoy ka. Let me explain. Ganito kasi yan.
Komplikado yung patterns ng DNA, pati yung mga mutations or yung mga pagbabago na nangyayari dahil sa pagkakaiba ng mga genes. Hindi pa din natin alam sa ngayon lahat ng ibig sabihin ng mga gene sequences. Kasi kahit isang letter lang ang maiba, pwedeng maiba na din yung instruction na susundin ng cell. So yung ibang mga letters at patterns sa DNA ng tao at unggoy ay nagkaiba nung napahiwalay tayo sa common ancestor natin around 6 million years ago. Dahil dito, nagkaroon tayo ng pagkakaiba sa maraming bagay kagaya ng pang-amoy, dami ng buhok sa katawan, yung pelvic bones, kaya hindi sila nakakalakad na kasing tuwid kagaya nating mga tao. Yung immunity sa ibang sakit. At isa sa maliit na difference kung titignan mo, pero obviously, malaki ang naging epekto ay yung difference ng way ng pag-develop ng utak natin mga tao habang pinagbubuntis tayo. Merong mga genes na naging dahilan na mas naging developed at advanced yung utak ng tao kumpara sa unggoy. Kaya huwag ka nang malungkot, okay? Hindi ka naman unggoy. Siguro. Joke lang. Bukod sa DNA comparison, napakarami pang ebidensya ang magpapatunay sa evolution. Galing sa iba't ibang larangan ng science. Hindi lang si Darwin. More than 150 years ng research mula sa iba't ibang scientists. Sa mga fossil records, sa anatomy comparisons, yung mga observations, paano mga anak at mag-develop ang mga organismo, yung mga napapasa-pasa na ugali at traits, at marami pang iba. Actually, sa dami ng ebidensya sa evolution, maraming Christians kahit noon pa na tinanggap na ang evolution. Pero sinasabi na lang nila na si God din ang naggabay nito. Tawag nila dyan ay theistic evolution. At dahil subject to interpretation naman ng Bible, sinasabi nila na hindi naman daw binanggit direkta sa Bible na hindi nagbabago ang mga species. Banat din nila, kaya naging perfect at maayos ang DNA dahil designed ito ni God. Pero ayon sa mga experts na nag-aaral nito, napakagulo ng genes. Hindi siya well-organized. Labo-labo. Wala kang makikitang intelligence. At may mga gene sequences na parang walang sense kung bakit nandun, pero nandun. Example, alam niyo bang mas marami ng 5 beses ang DNA ng sibuyas kaysa sa tao? Alam mo yun? Bakit? Di ba mas komplikado tayong mga tao kaysa sa mga sibuyas? I mean, hindi ko naman sa minamaliit yung mga sibuyas, no? Pero kasi, base sa na-o-observe ng mga scientists, mas marami sa mga genes ang parang wala naman talagang ginagawa. Kaya ang tawag sa mga yun ay junk DNA. Kumbaga, kalat lang. 60% daw ng genome natin yan. Pero pinagdidibatihan pa din yan ng mga biologist. Sabi nung iba, may ginagawa daw yung mga genes na yan, hindi pa lang daw natin alam kung ano. At the end of the day, kahit na-i-explain ng science at maraming ebidensya sa evolution, gaya ng sabi ko dati, hindi pa din mabibigay ng science ang purpose. At yun yung binabanat ng mga religious, na ang God nila ang nagbibigay ng purpose sa life. Hindi ako agree doon. Pero sa ibang video ko na i-discuss yung mga iba't ibang ideas about sa kung ano ba ang purpose ng life. So, convinced ka na ba sa evolution? Hindi pa rin. Anak ng chimpanzee naman, no?